Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Erin. Taong 1970, Talacogon, Agusan del Sur. Sa isang malayong baryo ng Talacogon, may isang lalaking kinakatakutan at pilit iniiwasan ng lahat. Si Erin. Hindi siya lumalabas kapag may sikat ang araw. At tuwing gabi, maririnig ang kalansing ng mabibigat na kadena sa likod ng kanyang bakuran. Subalit, hindi ang mga kadena ang kinakatakutan ng mga taga-baryo, kundi ang dalawang malalaking aso na laging nagbabantay sa kanyang magkabilang panig. Ang mga asong ito ay hindi ordinaryong hayop. Sinasabing galing ang mga nilalang sa kailaliman ng lupa at ang kanilang lakas ay hindi nagmumula sa pagkain, kundi sa damdamin ng tao. Ang kanang aso, ang galit ni Erin, isang dambuhalang nilalang na kulay itim na tila gawa sa usok at uling. Ang kanyang mga mata ay parang nagbabagang bakal. Tuwing may nararamdamang puot o galit si Erin, lumalaki ito at bumubuga ng mainit na singaw. Kapag ito ay kumakahol, para itong kulog na kayang magpabitak ng lupa. Ang kaliwang aso, ang pagnanasa ni Erin. Isang nilalang na may kulay tila nabubulok na pilak, maputla at nakakapangilabot tingnan. Ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa pagnanasa, maging ito man ay sa kasakiman, sa salapi, kapangyarihan, o ipinagbabawal na pag-ibig. Sa tuwing may nagnanasa sa paligid nito, ang aso ay naglalabas ng isang halimuyak na nakakahumaling ngunit nakakalason na dahan-dahang umuubos sa katinoan ng biktima. Marami nang naturuan ng leksyon ng dalawang nilalang, kaya sa paglipas ng panahon, ang respeto ng mga tao sa kanya ay naging kasing tigas at kasing tatag ng bakal. Ngunit hindi ganon ang tingin ng mga nilalang ng kaliwa sa kanya. Dahil para sa mga ito, si Erin ang nangangalaga ng kapangyarihang inaasam ng bawat isa sa kanila. Naniniwala ang mga nilalang na yon na ang dalawang aso ay alaga ng hari ng impyerno. Ito ang simula ng kapangyarihan at ito ang wakas ng mabubuting karunungan. Magmula nang umiral si Erin sa lugar ng Talacogon, marami ng mga nilalang ang dumadayo. Hindi ito pumupunta roon para mambiktima, bagkus ay para hamunin siya. Ngunit sa paglipas ng panahon, marami sa mga ito ang natalo, hindi dahil sa mahina sila, kundi dahil ginagamit ng mga aso ang kanilang galit at pagnanasa sa kapangyarihang imposibleng mapasa kanila. At magmula noon, unti-unti nang naglaho ang pagnanasa ng mga nilalang ng kaliwa para sa kanyang kapangyarihan. Subalit kahit na naig ang kapayapaan, nanatili siyang alerto at bihilante sa lahat ng oras at pagkakataon. Hanggat maaari, hindi siya bumababa ng baryo dahil iniiwasan niya ang kahit na anong ugnayan sa mga tao. Mapanganib para sa mga ito ang kanyang mga alaga dahil hindi niya kontrol ang damdamin ng bawat isa na kanyang nakakasalamuha. Isang gabi, habang payapang nakahiga sa loob ng kanyang tahanan, may narinig siyang grupo ng mga kabataang tila bang nagmamasid di kalayuan. Ramdam niyang pinag-aaralan nito ang bahay niya, kaya dali-dali siyang napaupo at nakiramdam. Kahit alam niya na may masama itong binabalak, hindi siya ang naunang kumilos. Hinayaan niya itong makapasok sa loob ng kanyang bakuran hanggang sa unti-unti nang bumigat ang ihip ng hangin. Ilang minuto pa ang lumipas. Si Erin ay nakatayo na sa gitna ng kadiliman, hawak ang dalawang kadenang ginto. Pagtago niya sa dingding ng bahay, kaagad niyang nakita ang grupo. "Huwag kayong lalapit. Ang mga alaga ko'y nagugutom sa inyong mga puso." Ngunit nang marinig ito ng pangkat, sa halip na matakot ay tila bang mas nanaig pa sa kanila ang kasakiman.
Isa sa mga lalaki ang naglakas loob na lumapit. Gusto niyang makuha ang gintong kadenang sumisilaw sa paningin niya. Sa isang iglap, mula sa karimla ng kaliwang aso ay nagliwanag ng mapanlinlang na kulay. Ang lalaki ay biglang natulala. Pansamantala itong nawala sa sarili habang pinagmamasdan ng aso na dinidilaan na ang kanyang anino. Ramdam nito ang lamig na tila humihigop sa kanyang kaluluwa. Gusto niyang tumakbo pero pakiramdam niya ang mga paa niya ay nakabauna sa lupa. Tumigas na parang semento ang kanyang katawan at ang kanyang dila ay tila bang umusog papaloob sa kanyang ngalangala. Nang makita ito ng kasama ng lalaki, napuno sila ng matinding galit at takot. Sinubukan nilang saktan si Erin pero hindi sila nagtagumpay. At dahil dito, kung kaya't kumilos ang kanyang aso. Sa bawat mura at galit na lumalabas sa kanyang mga bibig, lalo itong lumalaki. Naging kasing laki ito ng isang bahay at ang bawat apak nito ay nag-iiwan ng bakas ng apoy. Nang akmang susugod na ang dalawang aso, kaagad na hinila ni Erin ang dalawang gintong kadena. Umalis na kayo. Huwag nyo nang hintayin pa na masaktan kayo ng mga alaga ko. Baliwala ang mga buhay ninyo, lalo't hindi totoo ang mga bagay na pinagnanasahan nyo sa aking tahanan. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, bigla siyang nag-usal ng mga buhay na salita hanggang sa dahan-dahan ng maglaho ang dalawang aso. Ito na rin ang naging hudyat ng mga bata para umalis sa kanyang tahanan. Mabilis na lumayo ang mga ito, hindi na lumingon pa. Pagkatapos ng mga pangyayari, bumalik siya sa loob ng bahay at payapa nang nagpahinga. Alam ni Erin na hindi roon magtatapos ang lahat, kaya noong mismong gabi, inihanda niya ang kanyang sarili. Naniniwala siya na sa paglipas ng mga linggo, darating ang mga kalaban niyang nagsisilbing pahiwatig ng mga nangyari. Dumaan ang mga araw, muling naging matunog ang kanyang pangalan sa baryo. Walang nakakaalam kung si Erin ba ay tagapagbantay ng mga asong ito o siya mismo ang kanilang bilanggo. Ang tanging alam ng mga taga roon, sa tuwing naglalakad si Erin sa baryo, kailangang panatilihing malinis ang isipan at payapa ang puso. Dahil sa sandaling magpadaig ka sa puot o maling pagnanasa, hindi si Erin ang lilingon sa iyo, kundi ang dalawang halimaw na handang sumakmal sa iyong pagkatao. Dahil sa ganoong sitwasyon, lahat ng taga-baryo ay tahimik, lalo na kung ang pinag-uusapan ay tungkol sa kanya at sa mga alaga niya. Ngunit ang ganoong pananahimik ay biglang napalitan ng pag-aalala dahil sa paisa-isang pagkawala ng mga mahal nila sa buhay. Inakala nila na si Erin ang may gawa nito. Sa kadahilan ng tuwing gabi, wala naman silang napapansing kakaibang pangyayari. Naniniwala rin ng mga tao roon na si Erin lang ang kaisa-isahang taong kilala nila na may kinalaman sa pangyayaring yon. Kaya kahit nakakaramdam ng matinding takot at pagkabahala, hindi natinag ang mga taga-baryo. Kagad silang lumikom ng bilang, naglakad patungo sa tahanan ng kanilang pakay. At sa pagdating nila sa bahay ni Erin, ipinahayag nila ang kanilang mga daing. Wika ng punong barangay. Hindi mo kailangang maging marahas sa amin. Wala kaming kasalanan. Ang mga batang ito'y nagkamali. Pero hindi mo sila maaaring parusahan ng ganito. Erin, alam mo namang nare-respeto ka namin. Ngunit hindi namin maaatim. Nasaktan mo at dukutin ang kahit isa sa amin. Paulit-ulit itong panunumbat ng punong barangay hanggang sa tuluyan na rin siyang lumabas sa kanyang tahanan. Bagaman may liwanag pa ng araw, hindi siya nagpakita ng kahit na anong pagkatinag. Matapang niya itong hinarap, kalmadong pinagmasdan ng bawat isa habang pinag-iisipan ang mga sasabihin niya. Wala siyang pinakitang emosyon sa kadahilan ng alam niya na posible nitong makuha ang atensyon ng kanyang mga alaga.
Wala akong kinalaman sa mga nangyayari sa inyo. Malinis ang konsensya ko at wala akong hinahangad na masama laban sa kapwa ko. Saksi ko ang aking mga alaga. Ngayon, kung pinagpipilitan niyo na ako ang may gawa, wala na akong magagawa. Hindi ko tungkulin na patunayan ang sarili ko sa inyo. Malaya kayong pag-isipan ako ng kahit na ano. Pero paalala, lahat yan ay merong limitasyon. Huwag niyong hayaan na ako ang magalit sa inyo. Mababaw ang sanhi ng inyong paratang, kaya pag-isipan niyo to ng maigi. Matapos niya itong ilahad, lahat ay natahimik. Wala nang nakapagsalita, dala ng matinding takot sa aninong nagtatago sa likod ng pintuan ng bahay niya. Matapos nun, kagad siyang pumasok at marahang isinara ang pinto. Pagtungtong ng hapon, lumabas siya para pag-isipan ang mga nangyari. Habang payapang nagmamasid sa kawalan, unti-unting sumagi sa kanyang isipan ang mga hinaing ng taong lumapit sa kanya noong umaga. Batid ni Erin na may malalim itong dahilan, kaya naman unti-unti na rin siyang naghanda. Sumapit ang gabi. Ang katahimikan sa baryo ay katulad pa rin ng dati. Subalit habang nagpapahinga siya ng mahimbing, ang katahimikan ay biglang nabasag matapos ang isang nakakapangilabot na huni na tila galing sa itaas. Hindi ito huni ng ibon, kundi tila kaskas ng matatalas na kuko sa hangin. Dahil dito, kagad siyang napaupo habang ang dalawang aso na nakahiga sa kanyang paanan ay biglang napatayo. Ang kanang aso ay nagpakawala ng isang mahinang ungol. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa pula, habang ang kaliwang aso ay tila nanginginig sa antisipasyon, at ang maputlang balahibo nito ay naglalabas ng isang nakakahumaling na halimuyak na tila pangdepensa sa kalabang paparating. Mula sa kadiliman ng kakahuyan, lumabas ang isang nilalang na tila nagmula sa pinakamadilim na bangungot. Ito ay isang abwak, isang kalahating manananggal na may mahabang pakpak na tila gawa sa uling at balat ng saging. Ang kanyang katawan ay tila nabubulok, ngunit ang kanyang mga mata ay nagniningning sa isang kulay na hindi pa nakikita ng sinumang tao sa baryo. Sa kanyang mga kamay, hawak niya ang isang itim na mutya na naglalabas ng isang kakaiba at nakakapanghilakbot na liwanag. Erin, alam ko kung ano ang tinatago mo. Malayo pa ang dinayo ko para lamang matikman ang kapangyarihan mo. Nang marinig ito ni Erin, alam na niya kung sino ang nilalang na ito. Siya ang pinuno ng abwak sa agusan, ang matandang kilala sa pangalang Ugrong. Matunog ang pangalan ng nilalang na yon dahil sa kanyang kahusayan pagdating sa lihim na karunungan at sa kanyang pagnanasa para sa kapangyarihan. Dahil sa ganoong rason, kaya alam na niya kung bakit dumayo ang nilalang. Ang mga abwak ay matagal nang naghahanap ng paraan upang madagdagan ang kanilang kapangyarihan. Nalaman nila ang tungkol sa mga aso ni Erin at ang kanilang kakayahang kumuha ng kapangyarihan mula sa damdamin. Kung makukuha nila ang mga aso, magagamit nila ang kapangyarihan nito upang kontrolin ng mga tao at sakupin ang baryo. Hindi ko ibibigay sa iyo ang aking mga aso. Parte sila ng buhay ko. Kaya hanggang kamatayan, ipaglalaban ko sila sa sukdulan ng aking lakas at kakayahan. Nang marinig ito ng abwak, nagpakawala ito ng isang nakakatulig na hiyaw at sa isang iglap, ito ay naramdaman niyang lumipad patungo sa kanyang tahanan. Nang maramdaman niya ito, kagad siyang lumabas kasama ng mga alaga niyang aso. At mula sa karimlan ng langit, biglang tumalo ng kanang aso patungo sa abwak na nagtatago sa kadiliman. Nagliliyab sa galit ang mga mata nito, kaya kaagad nitong natunto ng nagbabalat kayong nilalang. Ngunit ang abwak ay mabilis.
Hindi ito nahihirapang iwasan ng pag-atake ng aso. Dahil dito, kung kaya't kumilos na rin ang kaliwa. Naglabas ito ng isang nakakahumaling na amoy upang kontrolin ang kanilang kalaban. Ngunit tila bang nakapaghanda sa kanilang mga kakayahan ng nilalang. At kagaya ng unang nangyari, nailagan din ito ang pag-atake ng ikalawa niyang alaga. Nagsimula ang matinding labanan. Ang abwak ay gumagamit ng mga orasyon upang tumawag ng itim na puwersa, habang ang mga aso naman ay walang sawang sinusunggaban ang mga tinatawag na nilalang. Dahil dito, kung kaya't mas lalong tumindi ang labanan sa pagitan ng magkalabang panig. Sa loob ng halos kalahating oras, tila wala pa ring nananalo. Ngunit dala ng matinding desperasyon, nakahanap ng pagkakataon ang nilalang. At sa tulong ng itim na mutya, nakatawag ito ng malakas na puwersa na nagpabagsak sa dalawang aso. Si Erin ay tumakbo patungo sa kanyang mga alaga, ngunit ang abwak ay humarang sa kanyang daraanan. Huli na ang lahat para sa'yo. Ang mga aso mo ay akin na. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nanumbalik ang malay ng mga nilalang na yon. Pagmulat ng nagniningas nilang mga mata, kaagad nitong sinunggaba ng abwak na nakatalikod sa kanila. Kaya pa man bago pa ito mapaghandaan, nagawa na nila itong malapa. Buong puwersa nila itong pinagtulungan, kung saan ang bawat pangil na sumasakmal sa nilalang ay nagdudulot ng pagkalapnos ng balat nito. Maya-maya pa, nahati na ito sa dalawa. Subalit kahit gano'n na ang nangyari sa abwak, hindi pa rin ito tinantana ng mga aso dahil alam nila na may dugo ito ng isang manananggal. Tinigilan lang nila ito nang makita nilang naaagnas na ang kabuuan nitong anyo. Pagkatapos ng mga pangyayari, tinipon ni Erin ang abo ng nilalang bago iselyo sa loob ng maliit na banga. Inilagay niya ito sa tabi ng pinto ng bahay upang magsilbing babala sa sinumang nilalang na muling magtatangka. Ngunit ang pagkatalo ng pinuno ng mga abwak ay hindi naging hudyat ng kapayapaan. Bagaman naglaho ang nilalang, ang itim na mutya nito ay hindi tuluyang nawala. Ito ay nabasag at ang mga pira-piraso nito ay humalo sa hangin, naghahanap ng bagong sisidlan. Dito na pumasok si Macario, isang binatang tinitingala sa baryo dahil sa kanyang sipag. Ngunit may lihim na uod na kumakain sa kanyang puso, ang matinding inggit at uhaw sa kapangyarihan. Isang gabi, habang naglalakad si Macario malapit sa bakuran ng bahay ni Erin, natagpuan niya ang isang maliit na kumukutitap na kristal sa lupa. Isang piraso ng itim na mutya. Sa pagdampot niya rito, isang malalim at malamig na tinig ang bumulong sa kanyang isipan. Macario, bakit ka nagtsatsaga sa hirap kung maaari mong makuha ang lakas ng mga alaga ni Erin? Sampahin mo ang karunungan ng mga abwak at ibibigay ko sa iyo ang susi. Nang marinig ito ni Macario, kagad niyang kinuha ang kristal at sa isang kisap mata, hindi niya namalayan na ang mga binti niya ay dahan-dahan nang nagbago. Kagad siyang kumaripas ng takbo papalayo, malayo sa lugar na abot ng presensya ni Erin. Habang tinatahak niya ang daan, ang kanyang mga balat ay naging kasing tigas ng kalyo ng manananggal. At sa kanyang likuran, tila may pakpak na gustong kumawala. Siya ang naging lihim na tagasunod, isang espiya sa loob ng baryo. Kalaunan, naging matunog na ang pangalan ni Macario. Hindi dahil sa angkin niyang sipag, kundi dahil sa lakas na hindi matalo ng kahit na sino. Ginamit niya ang kanyang pakikipagkaibigan para mapansin, hanggang sa dito na nagtagumpay ang kanyang balak.
Isang hapon, dinalhan niya si Erin ng alak na hinaluan niya ng pulbos ng itim na mutya. Erin, kaibigan, pagod ka na sa pagbabantay ah. Uminom ka na muna. Masayang bungad ni Macario kay Erin pagpasok nito. Animoy wala itong binabalak na masama. Kaya naman paglapit nito, kagad niya itong pinagkatiwalaan. Nagpakakampante siya dahil walang reaksyon sa parte ng mga aso ang kanyang nakita. Pag-inom niya, naramdaman niya bigla ang paglabo ng kanyang paningin. Ang kanyang koneksyon sa mga aso ay tila naputol, hanggang sa maglaho na lamang ito nang hindi niya namamalayan. Sinubukan niyang humingi ng tulong, ngunit hindi na siya nito pinakinggan at ito ang pagkakataong hinihintay ni Macario. Sa ilalim ng bilugang buwan, nagsimula itong magbago ng anyo. Ang kanyang katawan ay nahati sa bewang. Ang itaas na bahagi ay lumipad papaitaas, habang ang ibang bahagi ay nanatiling nakatayo. Isang kalahating manananggal na may talas ng karunungan at abilidad ng abwak. Pagbaba nito mula sa langit, gamit ang bibig ng nagmamay-ari ng mga aso, sapilitan nitong pinasambit ang mga dasal. Mga dasal na tumatawag sa mga nilalang. Pagpakita ng mga ito, kagad na nilapitan ni Macario ang kaliwang aso. Ginamit niya ang kapangyarihan ng mutya upang palakasin ang pagnanasa ng aso na kumawala at maging malaya mula sa kanyang bigkis. Ang aso ay nagsimulang umungol. Ang pilak nitong balahibo ay biglang nagsitayo hanggang sa naging kasing talas na ito ng isang itak. Sa kabilang banda, sinadyang sakta ni Macario ang kanyang aso gamit ang isang itim na sibat na nasa espiritual na anyo. Ang aso ay sumabog sa galit, ngunit dahil sa kawalan ng gabay, nagsimula itong manira ng kahit na ano sa paligid, kabilang na ang tahanang pagmamay-ari ni Erin. Habang nangyayari ang ganoong kaganapan, nanatili lang naman siyang tulala at walang reaksyon sa lahat ng bagay na kanyang nakikita. Inakala ni Erin na ito na ang simula ng panibagong kadiliman, pero sa gitna ng kaguluhan, ang matinding tahol ng dalawang aso ang nagpagising sa kanyang diwa. Sa isang kisap mata, bumalik ang kanyang ulirat hanggang sa makita niya si Macario na isa ng ganap na abwak. Nakatayo ito sa harapan ng dalawang aso, pilit na sinusubukang ikabit ang mga gintong kadena sa sarili nitong mga kamay. Nang makita naman ito ni Erin, kaagad niya itong sinigawan ng babala. Macario! Ang kapangyarihang yan ay hindi kontrolado. Yan ay isang sumpa. Sumpa para sa mga mahihina. Pero para sa akin, ito ang aking trono. Huwag mo nga akong kumbinsihin dahil kailanman hindi ako madadala ng ganyang mga salita. Matapos itong banggitin ng nilalang, dito niya natuklasan ng isang totoo at mapait na katotohanan. Lingid sa kanyang kaalaman, ang mga aso ay hindi lamang sunod-sunuran, kundi sila ay bahagi ng kaluluwang nagtatangan sa kanila. Dahil dito, kung kaya't naramdaman ni Macario ang tila bang pagsira ng mga nilalang sa kanyang wisyo. At nang masipat naman yun ni Erin, dito niya na naisip ang isang bagay na kailan may hindi niya sukat akalain na kanyang gagawin. At yon ay ang pagsamahin ang dalawang aso. Pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, kagad niyang inabot ang kadena at sa unang pagkakataon, pinagdikit niya ang kanyang mga alaga. Pagkatapos nito, isang pagsabog ng itim na pilak na liwanag ang bumalot sa buong bakuran. Ang galit at pagnanasa ay nagtagpo, lumikha ng isang bagong anyo ng kapangyarihan na hindi kayang arukin ng itim na mutya ni Macario. Ang huling nakita ni Macario bago siya maging abo ay isang dambuhalang nilalang na may dalawang ulo, isang ulo ng galit at isang ulo ng pagnanasa na sabay na sumakmal sa kanyang anino at katawan.
Kaagad na nalupig ang tagasunod ng abwak. Ngunit alam ni Erin na ang balita tungkol sa bagong anyo ng kanyang mga alaga ay mabilis na kakalat sa mga kalahi nito at sa mundo ng mga aswang. Mula nang mangyari yun, ang gabi sa kanilang baryo ay hindi na tumahimik. Ang pagsasanib ng dalawang aso ay lumikha ng isang enerhiya na tila isang itim na araw na sumabog. Ang dambuhalang nilalang na may dalawang ulo ngayon ay tinatawag na niyang Ortus. Ang bawat hininga nito ay naglalabas ng itim na usok at pilak na kislap, isang perpektong balanse ng puot at pagnanasa. Ngunit ang kamatayan ni Macario ay mitsa lamang. Mula sa madidilim na ulap ng gabi na yumayakap sa mga bundok, daan-daang anino ang bumagsak mula sa langit. Ang buong lipi ng mga abwak ay dumating. Ang kanilang mga pakpak ay tumatakip sa buwan at ang bawat isa sa kanila ay may hawak na itim na mutya na nakasabit sa kanilang mga dibdib. Nagbibigay sa kanila ng kakaibang lakas at bilis. Pagdating nito sa kanilang baryo, kagad na lumaganap ang matinding salot. Isang araw na naging makulimlimang panahon, senyales ng kapangyarihan ng mga nilalang. Kagad itong tumungo sa kanyang tahanan para siya ay palibutan at sukulin. Kaya naman nang mapansin ito ni Erin, may hinahon siyang lumabas para kaharapin ang mga nilalang. Ibigay mo sa amin ang mga aso. Ang aming lahi ang nararapat na humawak sa kapangyarihang yan. Sundin mo ang aming utos. At ang magiging kapalit nito ay ang iyong katahimikan at ng mga tao sa baryo. Ngunit sa halip na sumunod, hindi siya nagdalawang isip na kumilos. Sa isang kumpas niya, sumugod ang Ortus. Ang ulo ng galit ay nagpakawala ng isang dagundong na yumanig sa mga pundasyon ng mga kabahayan. Ang mga abwak na nasa unahang hanay ay biglang nagliyab. Ang kanilang galit sa puso ay ginamit ng aso bilang gatong upang sunugin sila mula sa loob. Samantalang ang ulo ng pagnanasa ay hindi kumagat, kundi huminga ng isang malapot at kulay pilak na hamog. Ang mga nilalang na nakalanghap nito ay biglang napatigil sa ere. Ang kanilang pagnanasa sa kapangyarihan ay naging sobrang tindi hanggang sa magsimula na silang mag-away-away at magpatayan. Maging ang mga abwak na lumilipad ay hindi napigilan ang pagnanasa hanggang sa nagkaroon ng ulan ng dugo at itim na balahibo. Pagsugod ng Ortus, kaagad niyang inilabas ang gintong latigo. Ang bagong bigkis na mga nilalang mula sa kanyang kaluluwa. Sa kumpas nito, nalalaman ng Ortus ang sinasabi ng kanyang puso. Kaya kahit sila'y makalayo, alam nito ang kanyang plano at ibig. Ngunit hindi basta-basta ang mga abwak. Nang makita nilang nalalagas ang kanilang mga kawal, kaagad na kumilos ang mga matatandang abwak na dalubhasa pagdating sa lihim na karunungan. Walang sabi-sabi, pumalibot ito sa kanya hanggang sa masukol na rin ito ang alaga niya. Sabay-sabay nilang itinaas ang kanilang mga mutya, kasabay ng pagbigkas ng mga sumpa. Lupain ang dilim, itali ang mga anino, mutya ng kamatayan, sipsipin ang kanilang mga dugo. Pagkatapos nito, ang lupa sa ilalim ni Erin ay naging putik ng itim na likido na tila ba mula sa ilalim nito may mga paa na humihila sa kanya patungo sa kailaliman. Ang Ortus ay biglang napaungol ng biglang manigas ang lupang kinatatayuan nito. Mula sa ilalim ng lupang tumikas, lumabas ang mga itim na sibat na gawa sa orasyon at buhay na salita. Dahil sa pangyayari, di na rin siya nagdalawang isip na hatawin ang lupa gamit ang kanyang latigo. Pagkatapos nito, nakalagan niya ang mga nilalang kasabay ng pagwika niya ng, "Sipsipin ninyo ang aking emosyon!" Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang mga pag-aalala, ang galit niya sa pagkamatay ng kanyang pamilya
at ang pagnanasa niyang mabuhay at protektahan ng baryo. Ang enerhiyang ito ay dumaloy sa Orthus. Ang aso ay nagbago ng anyo. Ang kanyang balahibo ay naging kasing tigas ng diamante at ang kanyang kuko ay humaba ng 3 talampakan. Sa isang mabilis na pag-atake, tinabig ng Orthus ang mga matatandang abwak. Ang bawat kaskas ng kuko nito ay pumuputol sa mga katawan ng kalahating manananggal. Walang habas din itong pinagbababasag ang mga tanga nitong mutya hanggang sa tuluyan na itong maging bubog at mawala ng pakinabang. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may isang higanteng anino na bumaba. Ito ang reyna ng mga abwak, ang may-ari ng pinakamalaking mutya na nakabaon sa noo nito. Siya ay may taas na 10 talampakan at ang kanyang pakpak ay lumilikha ng ipo-ipo. Pagsilay dito ng Orthus, kagad nitong sinunggaban ng nilalang. Binalot ng atungal at sigaw ang buong paligid hanggang sa mapilitan ng magsilayo ang mga abwak na natitira. Lahat ng mga nasa malapit na sunog at naabo, kaya walang nagawa ang mga nilalang kundi ang lumayo. Sa loob ng kalahating oras, wala silang ibang nakita kundi ang makapal na hamog na nakapalibot sa bakuran ni Erin. Di na rin matanaw ng mga nilalang ang kinaroroonan ng mga ito dahil sa bilis ng kanilang pagkilos. Hindi nagtagal, nakita ng mga abwak ang pagbagsak ng Orthus. Kasama nito si Erin, kaya inakala nila na ito na ang katapusan ng kanilang kalaban. Ngunit di kalayuan dito, nakita nila ang reynang abwak na hindi na halos makatayo ng tuwid. Sa dibdib nito naroon ang isang itim na sibat na ito mismo ang naglikha. Sumusuka na rin yon ng malapot na dugo. Dulot na rin ng pinsala hindi lang sa dibdib, kundi sa iba pang parte ng katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong bumagsak. Nagsimula na itong huminga ng malalim habang tulalang nakatingin sa alaga ni Erin. Kalaunan, nagsimula na itong magdeliryo hanggang sa tuluyan ng kumawala sa katawan niya ang huling hininga niya. Pagpanaw ng reynang aswang, biglang rumupok at naging abo ang kanyang buong katawan. Sakop ng sumpang yon ng lahat ng abwak na kasama nito, kaya sa isang iglap, naglaho rin ito na parang bula. Maya-maya pa, bumalik ang katahimikan hanggang sa gabi ay natapos. Ang araw ay nagsimulang sumilip sa silangan. Si Erin at ang kanyang mga kababaryo ay ligtas na. Ngunit sa kabila nito, nanatili pa rin siyang bihilante at handa laban sa posibleng pagdating ng panibagong kalaban na magtatangkang umagaw sa alaga niyang Orthus, ang 2 ulong nilalang na kinakatakutan sa Agusan del Sur.